So, ayun guys, kapatid, no, pag-usapan natin yung warrantless arrest versus with warrant of arrest. So, ngayon, ito ang ano, graphs kung matatandaan nyo or kung pag-aaralan natin yung graphs no, na pagkasunod-sunod. So, punta muna tayo dito sa kaliwa, sa warrant less arrest. So, yung walang warrant. Kasi maraming tatanong dyan, bakit yung isa na kulong, nakatikim ng kulungan? Bakit yung isa ay wala? So, may proseso tayo dyan, no? Para sa assistant, guys. So, PM lang kayo sa aking messenger, no? Police So, open tayo from 9 a.m. to 12 for video call. So, get your appointment. So, Ayan, so pag warrantless arrest, so ang pag na-arrest yung respondent or suspect, so pupunta na yan sa inquest. Within 24 hours or within the day, kung may nakajuting inquest, prosecutor, maaring ma-inquest yung isang suspect. Ganyan yan. Oh, Sa inquest naman, tatanungin yung To speak dyan kung magpapapreliminary investigation pa or kuha na lang ng case information para sa bail recommended. So, tumalun na tayo sa pangatlong box. So, case information na. Sa case information, na, uh, nandoon na yon mayroong bail recommended kung bailable yung kaso. Walang, kung no bail, so, Iko-custody yung isang suspect so pag custody hearing after hearing ayun uh, sentence na pero hindi ko pa nasama yan during hearing custody no uh, may possibility pa ang ano dyan. magkaroon ng settlement ko na isingit no nakalimutan ko so may possible pa yan pero depende sa mga parties involved. Tulad ng prosecutor, kung heinous crime yan, at nobel recommended. So, parang imposible ano, pagbigyan ng uh, settlement ang both party. So, ganun yon So, sa public crime kasi, uh, kailangan na, kailangan mag-agree ang state or ang prosecutor kung sila ba ay papayag na magsettle is Kasi kahit pumayag na yung private complainant, since sinasabi nga dyan, people of the Philippines ang kalaban, so yung state may pribilihyo or may rights na ituloy yung kaso kahit wala nang complainant. So, ayun yun na sa criminal procedure. So, let's proceed naman tayo sa comparison versus with warrant. No? So, kapag may warrant na, so, bail, the recommended, hingiin or no bail. Ayan yung graph number 2. So, ginawa ko lang yung graph na yan, guys. Ha? Ah. So, kung mahanapin nyo sa libro, I think wala sa libro yan. So, inimbinto ko lang yan base sa aking pag-unawa pakaitindi. Kung meron kayong, sa mga criminologists dyan, mga abogado, o sa mga nagpa-practice ng law, kung meron po kayong maidagdag para at least ma-clear natin yung kaalaman, so, i-comment yun na lang dyan, o O yun ibas, or i-correct nyo kung merong pagkakamali. So, open tayo for friction kasi alam naman natin na hindi naman tayo perfecto. Isa lang tayong criminologist. So, marami pang mas ahid sa atin na nakakataas na, na aralan tulad ng iba o may experience pwedeng criminologist din o mas uh, mahaba yung kanyang nalalaman or experience so, pwede po tayong magtulungan hindi po tayo na, nagkukumpetensya dito hindi ako nagkipagkumpetensya ang layoning ko lamang ay ma-guide ang ating mga ibang kababayan na gustong ma-aware sa proseso ng kaso. Yun lang po yung akin. Wala pong competition. Hindi ako -compet. Sa mga similar channel, no? So, subscribe nyo rin sila kung nakasubscribe kayo sa akin. So, saan na ba tayo? Hearing. O, oh. kapag may bail, oh, so, i yan. Kapag walang bail, so, stay custody yan. Ikukulong. After makulong, so, siyempre, kung buhay pa yung suspect, ihihiring nayan, na yan. So, dyan ka na sa hearing. Uh, during hearing, ganoon din po. Uh, open pa rin yung settlement dyan, no? Hindi pa rin nag So, except na lang sa mga heinous crime or capital offense, as usual, the same procedure ng warrantless arrest kung iyan ay public crime ay kailangan pa rin kunin ang consent ng ano state o ng mga prosecutor kung papayag silang uh, mag-ariglo. Okay? Kahit tumapayag na yung private complainant. So, after hearing, syempre, so, siyempre, po sa hearing, matagal yan. Hindi siya matagal, napakatagal. So, dyan natitinggan yung mga karamihan kaso eh. Traffic dyan sa hearing na yan. So, isuggest nyo lang kung anong gamot dyan sa hearing. <laughs> Kasi yung hearing talaga, marami atang kaso. Kaya hindi natatapos, no? Or kulang yung nagihiring. konti lang yung mga ano natin. Ah, hukum. Judge. Para tapusin agad yung kaso. Ayan ang raso, no? After hearing, siyempre, mayroon pa dyan promulgation. Shortcut na tayo, sentensya. So, kapag may sentensya na, so, sa sentensya, guys, dyan yung malalaman yung apila, kung mag apila kayo. Sa apila, within 15 days, kailangan mag-aapila. Or, kung hindi na mag kung ang isang parusang ng crime ay pasok sa probation, so, ulitin ko, ang provision natin ay maximum of 6 years. Walang sobra, ha? So, kahit one day lang kapag sumabra yan, ay hindi yan papasok sa provision. So, karoon ka ng ano, denial. Kaya kailangan kung sisikapin yung makuha ang provision, so, makipag-bargain para makuha yung six years. Kung hindi naman, so, kung sumabra so, execution ng sentence, the suspect, eh, igigil siya depende sa parusa. Baka alam ko kapag 3 years below, so stay ka lang sa city jail or BGMP. Uh, kung 3 years above, so isisend ka sa Bureau of Correction ang isang suspect. Yung ang procedure ng pagkulong. At take note, so kapag nasusentensyahan, ididak na dyan yung ano, awaiting for trial. Kung ilang, ang suspect, kung ilang taon siyang nakulong sa waiting trial sa jail. So, ididedak na yon So, ano na yung credits na? May kagandahan din pala kapag nakulong, no? Ikikredits na yung pag i mo sa city jail. Maraming salamat. Thank you for watching, guys. My name is police ko.